What's up there Tagayños? It's me again, Alvin Bautista of Explore Interlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ni Shoe Corner dito sa may Fiesta Mall sa Mora Street, Barangay Poblacion Sur, Paniqui, Tarlac. Kita natin dito guys, mga top grade shoes nila. Meron silang shirts, pants, shorts, jersey, bags, slides, and many more. Nasa tabas siya mismo ng St. Rose Catholic School at malapit na malapit lang sa Paniqui, Plazuela. Tagayños, nandito na tayo sa loob ng Shoe Corner. Bali, ito yung second branch nyo, ma'am. Yes, sir. Yung main branch nyo, nasaan siya? Dito rin, sir, pero beside Ice Cream House po siya. Dito rin po sa Paniqui. Okay, actually guys, no, kaka-open lang din or kaka-grand opening ng Shoe Corner dito mismo sa second branch nila. Dito mismo sa Fiesta Mall. Ayan. Kasama natin ngayon si Ma'am Luz B. Ma'am, ano ba yung mga products na makikita nila dito? Yan, meron po kaming mga apparels. Available po yung apparels namin. Mga top grade shoes, replica shoes. Yan po yung mga available dito po sa aming shop. Ano ba yung mga, mga brands ng mga top grade shoes? Brands. Ayan, meron po kami mga Jordan, Nike, Adidas. Yan po yung mga available po na top grade shoes na brand po namin. Na meron po kami. So, pwede silang pang running, pang basketball. Yes po. May ano ba kayo, ma'am? May naka-promo ba tayo ngayon? Yes, sir. Meron po kami mga naka-promo ngayon na buy one, take one sa mga replica shoes. Then sa mga top grade shoes naman po is may mga freebies po. Ano pa ba yung mga ibang products na makikita nila dito? Yan, pag bumisita po sila dito, yan, makikita po nila, pagpasok pa lang po nila is makikita na po nila yung mga branded shirts po namin, mga overruns, yan. Dito sa part naman po na ito, mga women's apparel po. Yan, mga pang forma, pang lakad, yan. So ano to mga ma'am? Top, crop top? Yes, mama. Yes, sir. Meron po kami mga hoodie, sweatshirt, yan. And mga blouse na? Yes po, blouse. Kompleto na po yan. Pati mga shorts, meron din? Yes po, pag bumisita po sila dito, kompleto na po. Meron na po silang mga pang-forma. So kanina, nag-ikot din ako ma'am. May mga nakita ako, mga slides, mga slippers kayo. Yes, sir. And meron din kayong mga caps, mga belt bag, yes, and of course, mga bag. Kompleto na po, sir. Meron din po kami mga backpack, shoe bag. Mayan, available po yan sa aming shop. Inimbitahan po namin kayo na bumisita po sa aming shop. Dito po sa Paniqui, Tarlac, Shoe Corner, Branch 2. Ayun. Ayun guys, no, nakita ko dito sa logo nila. Shoe Corner, Paniqui, Tarlac, established 2015. Ganun nakatagal guys, yung kanilang main branch. So ito, first pa lang, no? Second branch. Yes. So wala pa siyang 1 month. Kakabukas pa lang. Ayun, congratulations kay Shoe Corner para sa kanilang second branch dito sa Paniqui, Tarlac. Hopefully, yan, magkaroon siya ng ibang branch sa Tarlac City and ibang municipality. Actually, sir, meron po kaming branch po sa Gimba. Ayun, other province meron kayo. Yes po. Then meron din po dito sa Herona. Herona. Meron din po kaming branch doon, sir. Shoe Corner din po. Thank you, ma'am. Ma'am, ano ba yung available size nyo dito sa mga slides nyo? Sa men's size po, 41 to 45. Sa women's size po, 36 to 40. And meron din ba kayong mga pang-kids dito? Meron po. 30 to 35 po yung size. Ang dami ko nagigit ang mga design dito. May mga tawag ba kayo sa mga designs ng mga slides? Yes po. Sa ganito po, Crocs marble. Sa isa po, Crocs Bayaban. Meron din po kami Crocs slide. Mama, na yung mga sizes ng mga top grade shoes nyo? 41 to 45 po. Tapos sa junior size po, 36 to 40. Pwede na po siyang pang basketball, pang running. Mama, na yung mga, mga sizes nyo dito sa mga jersey? Small, medium, large, saka po XL. And meron din kayong mga shorts nito? Yes po. Sa mga pang-kids, ma'am, may May mga sizes din sila? Meron din po. Small to medium, large, saka po XL. And then yung quality ba nung mga jersey niyo, ma'am, ano sila? Mga OEM na po. OEM jersey. So, Yes, kung bumili sila ng mga shoes na top grade, pwede na rin sila bumili ng jersey dito. Opo. Okay guys, kung gusto nyo mag-visit dito sa my Shoe Corner, sa second branch nila sa may Paniqui, Tarlac, open sila ng Monday to Sunday, 8 a.m. until 7 p.m. Kaya, yan, huwag nyo kalimutan share ang video nito para makita din ng mga ibang Tarlaceñas natin dyan. Yung mga top grade shoes, mga replica, and of course, mga apparel ng Shoe Corner. So, until our next vlog,